or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere. And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Okay, so magandang hapon mga kaibigan. Welcome po sa Monday edition ng programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin, siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. Ngayon po ay ika-3 na po ng buwan ng Pebrero, taong 2020. Aba, ilang araw na lang, Joshua, malapit na naman ang Valentine's, ha? Kita mo naman, ikaw ba'y may kabalentina? Aba, kung wala pa, mag-plugging tayo rito, wanted, ha? Ka-Valentine's Day, di ba? Pwede ba yun, Joshua? Ngayon, kung may mag-a-apply, kailangan pagdali natin ng resume, ha? Kailangan kung papasa doon sa inaasahan mo, ha? Na anong klaseng gusto mo, yung kadate mo. Pero yung may mga kadate na sa darating na Valentine's, ay wag na kayong maghanap. I-date nyo na lang yung mga mahal nyo sa buhay at mag-date kayo, kumain kayo sa labas, mamasyal kayo, tapos bahala na kayo kung saan nyo pa gusto pumunta. Saan ba pumunta, Joseph, pag Valentine's? Natatawa si Joseph para alam ko kung saan yung pupuntahan pagka mga Valentine's. Ang iniisip nyo, mga kaibigan, alam na namin yan. Nasa sa inyo kung saan kayo pupunta. Kung gusto nyo magdamag, kung gusto nyo short time lang, bahala na kayo. Tama ba yun, Joshua? Meron naman ho dyan ngayon, may mga promo, di ba? Sigurado yan, magkakaroon ng promo, yung mga gusto nyong puntahan ng mga magsing irog. Ika nga, siyempre, practical. Ba't pupunta ka sa sobrang mahal, di ba, Joshua? Dapat sa kaya lang, sa affordable lang, para naman hindi masyadong mabigat sa bulsa. Okay, bueno mga kaibigan, ako pa rin ang iyong magiging kahuntahan, kakwentuhan, ka-jamming, ka-dabarkats, ka-tropa pips, kakosa, Rocel Lopez. Dito pa rin sa programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin. Siyempre, dito lang sa Spear Cyber TV. At siyempre, kasama pa rin natin sa technical side, ang simpatiko at hanggang ngayon ay available, wanted, ka-Valentine's, si Joshua Mendoza. Okay mga kaibigan, so batiin muna natin yung ating mga Dabarkats na laging nakikinig at suki ng programang Utol dito sa Spear Cyber TV. Siyempre unahin na natin yung ating regular na viewer at listener, si Daniel Valdez ng Caloocan City. At siyempre yung ating mga tropa pips naman dyan sa may parting Ilocos Norte, sina Ma'am Jenny Dean at Ruel Hambaro, Michael at Cyril Pebenito, si Ira at si Jenny ng Paraiso ni Aniben sa Lawag City, Ilocos Norte. At siyempre yung mga taga-Bataan naman, yung aking mga kamag-anak, sina Tito Rick Santiago at anak niya si Al Santiago. At siyempre yung kapatid ni Tito Rick na si Tita Meldy Santiago Angeles na nakabase na sa Mabalacat, Pampanga. At kung magagawin naman kayo sa may Bataan, ay punta lang kayo sa Orani, Bataan Public Market, kung saan hanapin nyo lamang yung Al
Karinderya. Abay, napakasarap po ng pagkain niya sa akin, mga sampit na yan. Ha? Lahat ng klaseng pagkain po nahandyan. Basta kayo magagawi ron, mag-i-stop over kayo kaysa sa mga fast food chain kayo pumunta, hanapin nyo na lang po sa Orani Bataan Public Market, yung Al Karinderya, Al Santiago Karinderya. At sigurado pong hindi kayo mapapaya sa lasa, sa presyo, at sa linis po ng kanilang paninda. At yung mga dabarkans natin sa Bulacan area, si Police Colonel Orlando Castil Jr., siyang Chief of Police ng San Jose del Monte City, Bulacan. At ganyan din si Magno Frendol ng San Jose del Monte Prosecutor's Office. Good afternoon sa inyo dyan. At syempre yung aking kabats na si Jaime Santos Pahayag. At syempre yung mga tropa pips natin sa bandang Santa Maria, Bulacan, sina paring Bayani Jogrades at syempre yung asawa niyang si Marilyn Jogrades, yung kanyang may bahay, si Marilyn Jogrades, abay, yes, Mimi. Good afternoon. At syempre sa inyong mga chikiting, sina Charlotte, hindi ko nakilala yung ibang inyong anak. Chuchay ba yun? Si Chuchay? O yan, yung bunso nila. Good afternoon at welcome sa programang Utol at siyempre sa aking partner dyan sa Santa Maria, si Bayani Jograde, si Bayan. Aba, alam niyo to si Bayan, hardworking. Ito ho, trabaho, bahay, church. Yan lang po ruta ng aking partner na si Bayani Jograde, si Bayan. At siyempre po, sino pa ba ang hindi natin nababati dyan sa may area ng Santa Maria, Bulacan? Yung mga Cesario family. Good afternoon sa inyo, Cesario family. At sino pa ba? Nario family dyan sa may parting kay Pombo sa Santa Maria, Bulacan. At yung ating mga Dabarkats dyan sa may Tambayan Batch 85 na Elisa Esguera High School sa Malabon City, sina Bossing Arnel, Lisa at Celso Basilio, sina Marisa Cruz, si Amor, si Abner Libunao na nakabase na po sa Cebu City, at yung ating mga tropa pips, ang aking mga kabatch, sina Romel Reyes na nasa US na po, gayon din si Roger Yabillo na nasa party naman po ng Taguig City. Doon po nagtatrabaho pero umuwi po siya sa Valenzuela. Ayan, good afternoon. At siyempre yung aking mga tropa pips pa na mga kabatsmates, sina Kagawad Winston Hilario, si Rodena, sila Luna Bell, at gayon din si Neil Evangelista na nasa US na rin po. At gayon din si Joselito Doji Dimla na nasa may Pagcor naman po siya, doon nagtatrabaho. At siyempre yung aking mga sampit na sina Fernando Felix at si Abet Santiago. Ayan po. Alam ko marami pa. Meron pa akong nakakalimutan na hinahanap ko dahil ito yung nagtatampo itong mga batchmate kong to dahil hindi naman daw sila nababate. Sabi ko, pasensya na dahil hindi ko kayo nakikitang naka-viewing. O ayan, binabati na rin natin sila, yung aking mga batchmate pa rin na si Isabel Luna, Lily Burgos, at si Sally Serapio. Ayan Mate Sally, hindi na kita nakakalimutan Mate Sally Serapio, si Isabel Luna, Lily Burgos. Ayan, yung mga batchmate po ng Tambayan Batch 85. Ayan, good afternoon. At siyempre yung ating mga kakosa dyan sa Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abed de la Cruz, yung Chief na Sandigan Bayan Sheriff Division, at ang mga staff niya sina Jomar Magdasok at Robert Esteban, si Boss Steve, good afternoon. At yung mga kaibigan pa natin dyan sa Sandigan Bayan Sheriff Division at sa, alam ko, yung isang division basta nakalimutan ko, may kaibigan kami dyan doon sa sa budget, yan, budget division pala na Sandigan Bayan.
At syempre yung mga kaibigan natin sa may Barangay Tugatog sa Malabon City, sina Barangay Kagawad, Sani Dadad Pineda and Family. At gayon din si Barangay Kagawad Nestor Rosita, si Barangay Kagawad Dina Quintos, si Barangay Kagawad Gamayaw. At syempre yung mga tropa natin dyan, sina Danny Garcia at kapatid niya si Demi Garcia. At syempre yung kanilang kamag-anak, yung pamangkin na si Ardy Montoya na nasa Office of the Vice Mayor na ng Malabon City. At syempre binabati natin si Cap Ronaldo Tuason ng Wanted Bagong Bayani. At syempre yan po yung makakasama natin sa kabilang impilan. At meron siyang katandem na si anong pangalan nito? Nakalimutan ko basta meron siyang katandem na Puppiter. Yan. At syempre yung kaibigan nating kagawad sa Barangay Maysilo, si Kagawad Jerry Aquino. Good afternoon. At siya yung kapitan na si Barangay Chairman Paulo Oreta. Yan po'y anak ng nasirang dating Mayor Canuto Tito Oreta ng Malabon City. At syempre yung kaibigan nating kagawad sa Barangay Pulo, Valenzuela City, si Kagawad Ruben Almoiteli Chauco, si Kagawad Bengbeng ng Barangay Pulo. At syempre yung grupong Rescue Rangers on the road. No? Syempre sa pangunguna ng inyong lingkod, ang founder president ng nasabing grupo at ang aking national treasurer, si Maximo Yob de la Cruz. At yung aking mga team leader mula sa Barangay Pulo, si Paring Hiner Arriesgado, habang sa may Barangay Tagalag naman ay si Bro Enteng Diaz. Ayan malapit na pong mag-active itong Rescue Rangers on the road. Medyo naglaylo pero before po nagsasagawa kami ng feeding program, public service, yan yung mga pag may undas, mga lakbay alalay. So dati medyo naglaylo lang dahil naging busy po ang karamihan. Pero magbabalik aktibo po ang grupong Rescue Rangers on the road. At syempre binabati na natin si Brother Flor Taginod ng GMA Online. At yun din yung mga tropa pips natin, sina Mel Brian Anyoza at sina Kuya Boy Matias Jr. Ayan. At yung pa nating kasama dyan, sina Jason Del Monte. Okay po yan mga kaibigan, siguro ko nabati na natin lahat. Pansamantala muna ay magbibigay ng paalala si Joshua para malaman nyo kung saan kayong himpila nanonood at nakikinig. Magbabalik po kami. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Okay mga kaibigan, muli nagbabalik po ang programang Utol dito pa rin sa Spear Cyber TV.
Okay, sa mga kaibigan, ngayong araw na ito, araw ng Lunes, ay talakayin po natin yung nangyaring report to the nation ng National Press Club nitong nakaraang linggo, nung Biyernes. Ito po ikaugnay dito po sa function ang ginagawa ng Department of Trade and Industry, kung saan naging guest office speaker po doon, ang guest po sa nasabing forum ay si DTI Secretary Ramon Lopez. Baka apelido ko, mukhang kamag-anak ko, Joshua, pero hindi, mayaman yun tayo hindi maglulupa. At doon nga pinag-usapan mga kaibigan, katulad niyan, yung mga about sa negosyo, kung paano nila ano ang mga tao para magkaroon ng mga sariling negosyo, pinaliwanag doon. At gayon din, tinalakay din doon, dahil di ba nagkaroon ng mga taal eruption, tapos ito yung coronavirus, about po doon sa face mask. Talagang namang, hindi ko maintindihan itong mga kababayan natin, alam na naghihirap na ang Pilipino, nakita lang kailangan ng face mask ng mga tao, bigla na maitataas ang presyo. So ngayon, ang gagawin nga nitong DTI ay ipamomonitor yung mga sinasabing mga tindahan na nagtitinda ng face mask na tumataas po ang presyo. Siguro ko mga kaibigan, panoorin natin yung nangyaring report to the nation ng National Press Club, kung saan nanguna po dito si NPC President Rolly Lacay Gonzalo at siyempre si NPC Vice President Paul Gutierrez at ang guest ay si DTI Secretary Ramon Lopez. Panoorin po natin mga kaibigan at kayo na po magbigay ng reaksyon, kuro-kuro, at kung meron naman kayong gusto iparating ay mag-PM lang po kayo dito sa aming Spear Cyber TV page, dito sa programang Utol, at ipararating po natin kay DTI Secretary Ramon Lopez. Panoorin po natin mga kaibigan. Ng ating Pangulong Duterte, nagawa ho tayo ng parang pinaka-long-term plan, hindi lamang sa 2022 hanggang 2022. Nag-survey po ng bago ang administrasyon, anong ambisyon at ang mga hinahangad ng mga Pilipino. At ang goal is really prosperous, middle class na walang mahirap. Magkaroon ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Matatag, ibig sabihin, strongly rooted, stable, maginhawa, na comfortable ang kabuhayan, at panatag, secure ang ating mga kababayan. So, how to achieve that? Doon sa 2040 plano ng long-term plan na kasama, of course, pinangunuan ito ng NEDA. Unang-una yung pagkakaroon ng magandang programa sa housing and urban development, manufacturing, pagdating din sa mga makabagong teknolohiya, yung connectivity, kinoconnect tayo lahat, hindi lamang sa telecommunications, kundi pati yung mga infrastruktura, connecting people, connecting countries, education services, siyempre napaka-importante lang education pang long-term kaginhawahan ng buhay. Tourism and allied services, tourism is isang sektor na kung saan ang Pilipinas ay may pangkalamangan talaga, comparative advantage dahil sa ganda ng ating bansa. At agrikultura, siyempre ang mga pag-prepare ng mga pagkain ng ating buong populasyon. So, yan ang brief background. Tutungo muna ako sa Department of Trade and Industry, kung saan binanggit ko nga trabaho, negosyo, consumer. So, mandated to enable more businesses and micro-SMEs to be innovative and become global market leaders. Ang pinaka-importante dito, kung sinabing trabaho, bigyan ng trabaho bawat ng Pilipino. So, nandyan papasok yung kaya ang DTI naghahangad na mag-attract ng mas maraming investment that will create jobs. Kasi paniwala namin, pag may isang trabaho, tinanggal mo na sa poverty, sa kahirapan, yung pamilya na yon. Lalo na kung mag-asawa, dalawang trabaho sa isang pamilya, mag-asawa, lalaki, babae, talagang mas giginhawa ang buhay nila. Tapos yung mga, kahit sa bansa, meron pa rin hindi na-employ. Yung hindi na-employ, negosyo naman ang ino-offer natin. So ang DTI nagpo-promote ng micro-SME, bigyan ng negosyo, pagpapalit ng mindset, training, tulungan sa product development, financial literacy, up to marketing yung product pag may produkto na. So talagang pinapalakas natin kasi ang dami ng negosyante dito sa atin, actually 99.6% micro-SME, 0.4% lang ang large. Kaya talagang tinutulak natin na mas maraming micro-SMEs at tulungan ito kasi ito grassroots ito. Ito yung mas maraming makinabang. At nag-e-employ din yan pag lumaki. Kaya yan din ang isang solusyon na magdala ng maraming trabaho, yung negosyo. So marami po tayong story dyan mamaya.
Pagkatapos, consumer, hindi natin kakalimutan yung ating responsibilidad sa consumer. Sa consumer, dalawang tinitingnan yan. Presyo, tulad ngayon, yung mass, mga presyo ng pangunahing bilihin. Presyo yan, kailangan stability. So, binabantayan mo yan ng DTI at meron tayong sistema sa pag-file ng kaso dun sa mga nagpa-profiteer, nag-hoard, yung mga trader na may masamang palakin. No? Pangalawa, standard. Yung below standard, syempre hindi safe sa consumer. Kaya ho importante yung consumer protection. Now, meron ho tayo sa DTI, sa panahon po ni Pangulong Duterte, dinamihan natin yung mga produkto under the mandatory compliance. Ibig sabihin, dati, example, dati yung bakal, for example, iba ang sistema ng pagkuha or pag-test ng kanilang standard. Under the third administration, dinamihan natin yung sampling, let's say, nung pag-test ng mga standard na yan. Dati, kahit 5,000 metric ton yung dumating na barko, yung shipment, 3 piraso lang ang chinecheck. 3 piraso sa dami-dami ng baka na dumating. Ngayon, meron na tayong formula na tinaasa natin yung sampling size at ito ang i-inspectionin para mas malaki yung probability na talagang tama yung testing natin. So, example lang mo yun. At nagdadagdag pa tayo ng produkto. So, nandyan na yung semento, nandyan ang bakal. Tinatry natin idagdag pati pintana, glass. No? Na-TRO lang tayo kaya hindi namin ma-implement. Pero yun, nilalabanan pa ho namin yun. Tapos, magdadagdag din tayo pati bubong, plywood, and then yung sinabi ng huli ng Presidente, pati hollow blocks. So, yan o. Yan. Mga consumer protection, ano natin yan. So, next chart. So, a brief report dito sa ating overall economy. Kita natin na itong huling nandito sa pinakakanan, tumataas na naman ang ating growth rate. No? 6.4% ang naging growth rate po ng huling quarter ng 2019, yung nakatapos na taon. So, pumaakyat na po tayo ulit. Naalala nyo, yung quarter 1 at quarter 2, dahil nahuli yung approval ng budget, marami tayong hindi na-implement na project, lalo na infrastruktura. Pero kahit ganun pa man, yung growth, 5.6, 5.5. Sa buong Asia, tayo pa rin yung pangalawang mataas. Ang nauuna lang sa atin, Vietnam. Kasi talagang Vietnam, todo sila with high infrastructure. Tayo nag-ahabol sa infrastructure. Pero 5% mataas na mataas pa rin. Every time mo nasa labas tayo, igit na igit yung ibang bansa kasi sila 1%, 2% growth. Even Thailand lang, nasa 2 to 3% na. No? At pati Malaysia, even Singapore. So tayo talaga ang lakas ng growth. At ilang quarter na yan na halos 6% pataas ang ating growth. No? So, imagine natin, yan ang pag tinuloy-tuloy natin, mawawala na mahirap dito sa ating bayan. Tulad doon na nangyari sa China, maraming umangat ang buhay kasi ilang taon silang 8%, doon mataas. 8%, may 9% pa minsan. Pero ang nila, 7 to 8%. Natuloy-tuloy ilang taon, 30 years. At over time, maraming umangat dito. Ay, mama ng China. Meron pa rin konting mahirap, pero kung 1 billion ang pinag-uusapan, ilang 100 million na tao ang umangat ang buhay niyan. So, yun o ang magandang storya niyan. Dito, hindi ko na i-ano dito. Ang pinaka-storya natin dito is, yung iba-ibang sektor dito sa ating economy, yun o ang tumutulak sa atin. Tingnan natin yung household consumption. Tuloy-tuloy ang strong growth niyan, 5.8% noong 2019. At yung first 14 quarters, yung pinagdaanan po ngayong Presidente Duterte administration, 5.9. Ang government spending, dahil sa lakas ng ating build na pinagana talaga ngayong panahon ni Presidente Duterte, umakyat po yan up to 10.5% last year. No? At ibig sabihin, hinahatak ng 2019, 10.5. Dahil past 14 quarters, 9.2. Napakataas po niyan. Dati yan below 5%. In fact, yung fourth quarter, kung titignan nyo, ng 2019, 18.7%. Okay, so, ang export po, kahit kung nagkakahirapan sa buong mundo sa demand, ang export natin nag-grow kahit pa paano. In fact, past
14 quarters, 12% ang nahatak natin. Pero itong recent years, dahil nga itong US-China, may nakakahirapan sa mga worldwide demand, nakaka 2% pa tayo. Ibang bansa, negative na po pagdating sa exports. Okay. Dito sa production side naman, nakita natin yung lakas ng industry at services. So, ang industry ay nag-average na ngayon ng 4.9% noong 2019, mas mataas po nung the past 14 quarters, 6.5%. Ito po hinahatak ko ng construction at manufacturing. At ang isa pang sector na malakas sa ating services. Pag services, yan na nandyan ang telecom, nandyan ang BPO, nandyan ang financial services. Yan kahit walang malaking government program dyan, dahil ang bansa natin, maraming tao, magagaling highly skilled, service provider, kaya kung malakas ang services consistently. Over mga 7%. Pumapalo yan ng high 6% and 7%. Isa pa isang magandang na-manage natin, dahil alam nyo, noong October 2018, at the height of inflation, araw-araw yan ang discussion natin sa media at sa ating bansa. Talagang tinamaan tayo nung world oil price na sumipa up to $80 per barrel. So, yun po, masasabi ko, hindi ho yun dahil sa trade too. Talagang worldwide phenomenon ho yun, tumaas ang oil price. Kaya nag-peak ho ng 2018. Pero mula noon, at saka syempre yung supply ng rice, naalala nyo, nagkaroon ng balita na, uy, may shortage sa rice, nag-import tayo. At hindi ka agad nakadating yung import, kaya tumaas ang presyo ng bigas. Ang laking factor ng bigas sa budget ho ng ating mga kababayan. Over 25, mga 25% ng buong budget ng kontrolado ang presyo. Kaya nung niliberalize po natin yung bigas, at tayo rin may programa na ginawa ho ni DTI, kahit hindi pa liberal ng bigas noon, kung kukuha pa ng import permit, si DTI nakipagkasunduan sa LMA. Sabi, payagan nyo yung mga retailers, mga supermarket sa malalaki. Para maging available yung murang bigas, alam nyo rin sila mag-import. Pero diretso nila, walang trader, diretso nilang ibebenta sa tindahan at magko-commit sila ng 38 pesos pababa ang presyo. Ang presyo ng bigas nun, 50 pesos pataas. So we were able to offer the market, the consumer, sa pagkapumunta sila sa mga SM, Pure Gold, sa Robinson, since maraming branch nationwide, at least may pupuntahan ng tao na 38 pesos ang bigas. So, kahit ang presyo ng bigas noon ay halos 50 pesos. So, nung nagkaroon na ng rice tarification law, para siyang, yung programa namin para naging preview ng rice tarification law. Kasi ibig sabihin, kahit sino, pwede na mag-import. Hindi na kukuha ng import permit. Ipapaklear na lang yung quarantine, yung sanitary, phytosanitary. So, dumami na ang bigas. At nagkaroon na ngayon ang presyo ng bigas, 34 to 38 pesos na ang range. Na dati, yun nga, halos 50. So dahil doon, bumaba na yung inflation. Ngayon, nag-average na tayo between 2 to 3% ang nakikita natin ang pinaka-stable. Actually, the central bank would say 2 to 4%. But I think yung stability po ng ating presyo ay mga nandyan sa 2 to 3%. So with good inflation, ibig sabihin, kontroladong inflation, ang tao, ang feeling nila, yung pera nila, mas malayo mararating. Mas marami. So, ibig sabihin, it will encourage more consumption spending, kaya mataas yung consumption spending natin. Healthy labor market, dahil, sabi mo nga, dahil tuloy-tuloy yung magandang growth, makakapagpasok tayo ng mga investment, both local and foreign, ating pong unemployment lowest, 5.1%. Dati nakita nyo sa kaliwa, mga 2016 yata ito, 2008, 2009, umabot pa ng 8% unemployment rate. Ngayon, lowest ever, 5.1%. Ibig sabihin, mas maraming may trabaho. Pati underemployment, ibig sabihin naman dito, yung may trabaho na naghahanapan ng trabaho. So parang unstable sila. Even that, bumaba na. Ibig sabihin, mas maraming secured na trabaho na. Hindi na sila naghahanap. Yung dating mga 22% ngayon ay 14% na naman. So, kung mas maraming may trabaho at may mga negosyo, yung next chart, it will show na siyempre yung poverty, medyo marami nang umaangat sa buhay.
Nung nag-umpisa ho yung ating administrasyon under Pangulong Duterte, nasa 23.3% yung poverty incidence among population. Ngayon po, tuloy-tuloy bumaba. Last 2 years ago, 16.6. Nung last year po, 14. Ang target natin, 14%. So yung pinakalowest natin, yung 2018 na record, na 16.6%. Sa estimated po ng NEDA, baka mas mapapaganda pa than 14% yung poverty incidence. So, sa ano yan, mga story rin ng mga tao, ng mga kababayan natin na talagang mas magaan ang buhay, nagkaroon ng trabaho, at may pagkain sila. Okay, and then quickly, in the next 5 to 10 minutes, ito yung mga programa ng DTI na nakatulong po sa trabaho, negosyo, consumer. So, natulong natin sa trabaho, yung 5.1% unemployment, ibig sabihin may literal na 1.27 million na bagong trabaho na create noong 2019. Ito yung 824,000 noong 2018. Talagang nagkakaroon ng trabaho. Dito lang po sa bill. Mga 300,000 ang na-create na bagong trabaho. So yan, nagkakakulangan pa nga ho eh. Yun yung nabalita nga recently, na para pumasok yung isang trabahador sa Lunes at hindi mapirate ng ibang construction project, nilalakihan pa ng offer ng contractor o may plus 1,000 ka every day para dito ka papasok sa project natin. May mga ganun mga nangyayari ngayon para lang talagang, ibig sabihin maraming trabaho ngayon at nagkakakulangan pa nga. At sa BOI, Board of Investment, ito yung nag-attract ng investment, 1 trillion pesos, record level po natin yon na bagong investment, or investment pledge ito, na mangyayari in 1 year and 2 years. Ito yung nag-register sa Board of Investment for incentives. In the 52-year history, first time tayo umabot ng 1 trillion, 1.14 trillion last year. Then may mga regional, tayo, yung sabihin mga trade partnership sa ASEAN plus ibang bansa, may tinatapos tayo na parang free trade agreement. Sa Korea din, meron tayong inakay sa free trade. Ibig sabihin, mas magandang kalakalan. Construction, andyan po, pinakita ko 7.8% growth last year. We could have been double digit kung nagkaroon lang ng maagang pasa ng budget. Okay. Ang manufacturing din ho, 3.7% growth. Sa ease of doing business, isa rin yung pinamumuno ng DTI, pero ngayon meron na tayong ARTA, anti-red tape. So, kumanda yung competitiveness ranking, up 29 notches. Marami pa tayong reforma na ginagawa, ease of doing business, para one-stop shop. Eventually, ilalagay na sa computer yung pag-fill up at pag-apply ng business permit para mabilis na. Imbis na 13 days, mag-ibong ngayon, bumaba na halos sa mga 3 days pag-business permit sa mayor's office, for example. At merong mga mayor na sa atin na mas progresibo, nag-automate na sila, hindi na 3 days. 8 minutes. Kasi online na. Example, Valenzuela. Sa Quezon City, recently, may nagpakita sa akin sa Facebook, 2 hours na sila. 2 oras na. So, hindi na araw ang binibilang ngayon. Pagandahan na, si Mayor Yorme, nung nagpunta kami sa kanya, in-inaugurate yung business one-stop shop, kaya na nila in 1 day. Pero sabi nila, pag na-computerize yun, again, less than 10 minutes. So, yan, sa amin, sa DTI, yung business name registration, 8 minutes. Yung mag-register ka online. Lahat ng naggawa doon. Kasi pati payment doon 8 minutes lang yun. So, at SEC, ina-encourage ngayon, so nagpapago na sila ng application form, mas maikli, simple. At pag in-online din yun, asahan nyo, mga 8 to 10 minutes din yan. Kasi ang sistema mo talaga dito, dapat at the end, later on, simplified at online nasa computer, nasa smartphone na. Ganun ang ating, yan ang patutunguhan natin. Ngayon, hindi ko pa masabing smartphone, pero nasa computer pwede na. Okay. So, yan pa ho. Marami pang ginagawa sa innovation, dahil napasa yung batas sa Innovation Act last year. Ibig sabihin, for the first time, ang gobyerno, magpopondo na rin para ma-encourage yung mga kumpanya na kumuha ng mga makabagong equipment that will develop
new processes, at saka new product, yung mga product innovation. Kasama doon siyempre yung skills improvement. Negosyo Center, ito naman yung sa SME development natin, may pataso tayo, Negosyo Act, na nagsasabi bawat municipality dapat may negosyo center kung saan pupunta ang ating mga kababayan. Hindi kailangan ng koneksyon. Punta ka doon, magtatanong ka, ano ba magandang negosyo? Paano ba mag-umpisa ng negosyo? Anong seminar pwede ko attendan? Minsan sa negosyo center mismo, halos araw-araw may mga seminar din dyan. May business counselor tayo doon. Doon na rin sila pwedeng magpatulong sa business name registration, yung kinuwento kong 8 minutes. May computer doon na sila mag-register ng business nila. Pwede rin sila magtanong saan pwede umutang. Tuturo sila sa nearest na yung pondo sa pagbabago at pag-asenso, P3, yung nearest na microfinancing program source natin. So, yan po, 1,110 negosyo center na tayo. So, ang dami ng ang count ng municipalities and cities, I think, mga 1,400 plus, no? So, may mga 300 na lang tayong walang negosyo center. Pero, ang DTI negosyo center nasa 1,110 na. Ang nakaka-client na na-assist niyan, actually, mga 1 million na yan. Kung bilangin mo isang taon. 1 million sa isang taon na natutulungan yan. Kasi 1,000 na yan eh. So, parang 1,000 in a year bawat negosyo center. So, actually, konti pa nga yan eh. Kasi kung 365 days, parang ilan lang yan per day. So, it will even be more than 1 million ang magbibilang dito. Mga natulungan sa loans, 260 million. Ibig sabihin, itong loan na to, ito yung nirefer sa mga micro. Huwag natin bilangin yung naservisyohan lang. Tingnan natin yung mga natulungan, paano nag-improve yung negosyo nila. Kaya ito, pina-survey din namin. 707 out of 884 na na-interview yung mga natulungan na client. Nagsabi, nag-increase ang benta nila. So, ibig sabihin, hindi lang natin binibilang ilan yung umattend ng seminar. Ano ba natulong talaga sa negosyo ko? So, siguro 90+% ito ng mga na-interview ay nag-increase ang negosyo. Ganun din, meron din yung kapatid mentor me, seminar yan, mentoring. Ayan, sinasabi din yan. Oo, free po lahat to. Kasi parang, imbis na, kasi ang sikreto din sa negosyo, imbis na bigyan mo lang ng pera, dole out, sa amin, empowering ang tinuturo ni DTI, yung kaalaman. Kasi parang education yan, susi talaga yan sa iyong kabuhayan. Hindi enough bigyan mong pera o magnegosyo ka na. Dapat talaga yung training kasi kundi, yung probability ng success mababa pag walang training. Pero pag may training, yun na nga, kumaganda yung success probability nila. Dito sa mentoring, may mga 2,000 kasi one-on-one mentoring yan. 2,000 plus na yung graduate dyan. Tinanong yung 1,000. Yung 1,000 out of the 2,000 nag-report na ng increase in sales. About 10%. So may mga improvement sa negosyo na nila. Okay, youth entrance summit, sa mga kabataan, meron din negosyo. Ito yung negosyo service sa barangay. Si DTI, ito ang budget. Actually, 0.3% ang budget ng DTI, isa sa pinakamaliit. So, ang tao namin, hanggang regional, probinsya lang. So, pero dahil gusto namin maibaba sa barangay yung parang nasa grassroots talaga, ang ginawa ko namin, again, innovation, ay kumausap tayo ng mga barangay chairman, kagawad, magpa-assign tayo sino yung negosyo, advocate, negosyo partner, para, ibig sabihin, budget ng barangay, budget ng LGU, pero DTI ang mag-share ng kaalaman at mag-organize ng mga negosyo sa barangay seminar. So, nainggit kami kasi sa health, merong barangay health clinic, may social service, malalaking budget, no? Sa amin, gano'n na lang. Talagang, diskarte po, no? So, partner tayo sa barangay, magdala tayo ng seminar doon. Kaya, naka 2,900 na barangay na na-cover na po tayo at 228,000 participants. Ito ang mga na-assist, 47,000 plus na. So, talaga yung mga municipality. Oo. Talagang nandyan yung yung ginagawa niya sa mga basketball court, mga nakachinelas yung mga atin. Talagang
na-expose so, kahit yung may sari-sari store yan or yung karinderya, na-expose sila na ay ganito pala magpalaki. Yung ibig sabihin, paano mapaganda packaging mo, paano mapaganda yung produkto, paano maging differentiated, ibig sabihin may kakaiba para sa iyo bibili. Mga ganong prinsipyo tinuturo. Paano maging masino, paano hindi gamitin lahat ng pera na nandito sa kaha, para bang yung mga prinsipyo na ganon tinuturo. Para talaga lumago yung negosyo. So, and then yung iba ho, yung PTTC, yung nandito sa Rock Boulevard, Philippine Training Center, ginawa na rin po naming MSME Academy para sa micro-SME. Dati yan pang exporters na, ngayon pati MSME. So sa negosyo, yan pa ho, sa next merchandise exports, actually pagsamahin natin ng goods and services, 3.7% kahit ang growth despite weak global market. Tapos ito po yung go local, kasi pag natulungan na natin yung pagnenegosyo, seminar, how to do the product development, paano magawa ng brand building. Ang tanong nila, saan ako magbebenta? O ang hirap-hirap pumunta sa mall, magpapayad ka ng pwesto, 25,000 a month, hindi naman kaya. Punta ka sa grocery, bago i-display sa shelf, magpapayad ka ng siguro 1 million to 3 million, yung product listing fee ang tawag doon. So, wala naman kami ganun. So, CBTI, nag-umpisa tayo ng programa na bawat mall, bigyan nyo kami ng space. Yan, ganito kalaki. Libre. Pero, ang ginawa ko namin, innovation, libre yan. Kasi ang gagawin namin, kayo mall, kayo ang may resibo, kayo ang nag-negosyo, kayo magbenta nito. Ang importante lang, may bebentahan itong SME product. So, ganun ang ginawa namin, win-win arrangement with the malls. Para, even with no budget from government, nadala natin yung SME product. Yung mall, kasi bakit mo, saan ba pupunta ang hilig ng Pilipino pupunta? Sa mall. Doon marami high traffic count. Kaya naggawa tayong arrangement na ganyan na nandun yung produkto ng SME product, walang listing fee, pero madi-display sila. Ayun po, may example tayo, nakwento nga sa akin ni Miss Marlene. Sila pala, hindi ko alam, pagdating ko dito, nasa may produkto ni Miss Marlene? Oo, hindi ko namin alam. Nasa, yung produkto nila, parang na nga dito. Saka yung sunod. Produkto nila, kinikwento lang sa akin, isa lang po siya sa mga 400 na po na SME na tulungan. Itong mga produkto nila, pag after po napaganda na, kapes, 9-in-1, napaganda na yung produkto, ay nasa Go Local, ano na siya, Go Local, natural na DTI, pati sa pag-market, pati packaging. So, ito, example lang yun. So, natutuwa ko kami na meron mo, at least kasama nyo sa NPC na nakasama din sa mga ganitong programa. So, yung mga natutulungan doon, ang maganda mo doon kasi, nagkakaroon sila ng chance ma-discover. Actually, hindi lang ma-discover ng Filipino market doon, kung may buyer na pumapasyal dyan. Ibig sabihin ng buyer ng isang malaking supermarket abroad, bibili na yan ng dagsa-dagsa para i-market na nila doon. So, yun yung example. Pati auto, next gen project, ganun yung ginawa namin sa auto 1,001 product. So dati parang product development din sa bawat mga munisipyo, bawat lugar, merong ano ba ang sikat na produkto sa iyong munisipyo, yan ang i-develop natin. So ngayon, si Auto, ginawa din namin ng marketplace. So Auto Hub, tawag hub, yung kung saan pumupunta ang tao para mamili. Parang ito yung nakikita nyo to, yung mga pasalubong center. Makita nyo, puro, di ba, locally made. Yun na ho, Auto Philippine Hub na ho yun. At maraming produkto at billion na rin ng sales niyan totally. We are also promoting mga halal dahil isa ho sa batas din natin yon sa DTI mas pinopromote natin na halos sana lahat ng produkto na gawa sa atin i-halal certified. Kasi even ito ma'am. Meron na po. Naunahan na ako. Kasi ang market ng halal, pag hindi halal, hindi ito mabibili ng mga Muslims. Yes. Pero ang market ng halal, $3.2 trillion worldwide. Ganun kalaki ang mabubukas pang merkado. Kasama na rin po. Pag na-register mo pa, na-certify mo na halal. Pati po sa export, kasama Sa na po export, yan. worldwide, trillion. Tapos ang Pilipinas,
napakaliit, wala pang lahat na, hindi pa tayo malaking part ng 3 trillion na yan. 110 million na mga to. Oo, ang sa atin, ang sales, $610 million pa lang ang exports natin. Pero ibig sabihin, nag-umpisa pa lang tayo dyan sa halal. So parang malaki pa potential. Hindi lang sa produkto, pati sa mga hotel, sa mga personal care, lahat po yan hinahalal certified. Yung mga lipstick, makeup, pati resort. Maraming hindi pupuntang Muslim dito na nagtatagal kasi konti lang daw yung napupuntahan nilang restaurant at mga resort na halal certified. Pero pag dumami yan, ganun pa yung kadaming potential. Kaya kung binigyan po natin yung halal as one non-traditional market. Kasi even Singapore, 10% lang ang Muslim population. Pero ang halal sa kanila, halos pinupush sila 100%. Tayo rin kasi 10% ang Muslim population. Hindi mo kailangan maging Muslim-dominated para mag-push ng halal. Kasi ang market nito, worldwide, napakalaki. Okay, bamboo is another product na pinupush natin. At commercial din, commercial lang, tayo isasali sa Dubai Expo 2020. So, ang ating Pangulo po, isa sa mga unang nag-agree sa pamunuan din ng UAE na mag-cooperate at sumali dito. At binigyan tayo ng special place na dyan sa Expo 2020, mag-uumpisa sa October. Itong October na to. Kasama niyo yung Macau? Chocolate from Davao, lahat po, pati mga ito, mga kape, Kasama po yan, sir. chocolate, Kasama lang yung halal. o kasama, o dahil halal, no? So, sa China, may mga pupunta tayo. Ang China rin, oo. I mean, bago ito nangyari, actually, kung alam kasi, 10% ang growth natin ng export sa China. O kahit may US-China trade war, yung tayo, Philippines to China, 10% growth. Ganun din, tayo to US, 9% growth ang export. Ito yung panlaban natin nila Pangulo na sabi ni Presidente, kalabanin niyang 5-6. Ano? Sabi, ano ba? Patayin na yung 5-6 na yan. Yung loan, ano? Hindi yung nagpapautang. So, 5 billion na ang napautang na nitong pondo na to nag-umpisa 2018-2019. So, mga over 2 years ng kaunti ay 5 billion na at 110,000 beneficiaries. Yung microfinance institution, 412, dito pinapadaan itong loan na to. So, para walang politika po ito, ang ginawa po natin nung may pondo na inumpisahan, panlaban sa 5G, idaan natin sa mga microfinance institution. Kasi pag yun ang nagpautang, pinabayaran eh. So, yung pahirap pag si government nagpautang, isipin ng tao, amin na to. So, then, kaya ho, pinadaan natin nung umpisa pa lang sa MFI. Okay, next, sa consumer, last chart, or last 2 charts. Sa consumer, yan yung nakwento natin kanina para mapababa yung inflation. Meron tayong presyo reasonable dapat para magpasok ng mga bigas. Consumer corner para consumer awareness. Yung operation kidlat para manghuli ng mga overpriced, mga substandard. Tapos yung product standard and safety. Ito rin po yung dyan din, nanguhuli tayo ng mga nagbabiolate, nagtitinda ng substandard, karamihan dyan mga retailers. Ngayon, pinupuntahan namin pati yung mga distributors. Okay. Sige, so, next chart, para ito na ho, hindi, balik yan. Para makita lang po natin yung priorities natin itong darating ng mga taon, 2020 to 2022. So parang itutuloy natin yung pagpapalaki ng mga negosyante, pero hindi lamang SME. Ibig sabihin yung SME natin kailangan maging smart, kaya training. Smarter, more creative, mas Tumya to, dati ang kape, yung ininom natin, 3-in-1 siguro yon. Ito, 9-in-1. 9-in-1, ibig sabihin mas marami pang mga benepisyo, marami pang mga rekado. Para, ibig sabihin, mas ini-innovate nila. Pinapaganda. Lagpas pa sa pito-pito. Ito, siyam na to. So, innovation-oriented. Gusto natin gano'n. Tapos yung MSME nakalink sa agriculture. Kasi yung output ni agriculture, para lumaki, bibili ni SME. Tapos i-export. So, ganun yung sistema ng modelo natin.
more grassroots approach yung kinuwento natin sa barangay. Ngayon ho, nabiyahan tayo, may budget tayo na dadagdagan para magbigay din tayo sa mga barangay. Sorry. At saka sa support to 6 class municipality, pati ho doon sa mga, yung, ano ba tawag doon? Yung mga barangay na natitreten ng mga rebels, mga NBA. So, tutulungan din natin yung mga barangay na yun. Enhanced competitiveness, siyempre tuloy-tuloy yan para bumanda, maging competitive yung manufacturing natin. At saka yung focus, pagpapalakas ng investment, human skills development, kasama ng TESTA dyan, ang mga DTI seminars, CMDF, Construction Manufacturing Development, para gumanda yung skills, mas malaki yung sweldo. Enhanced competitiveness of industries, kasama ng export development, ease of doing business, tuloy-tuloy ang reforma para mas madali ng taambayan. Maximize potential of digital economy, yung mga training dyan, and strengthen consumer. So last year, 4 P's of DTI, nandiyan po ang organisasyon ng DTI, the passion to serve. Meron mo kaming mantra, servisyo, higit pa sa inaasahan. Parang walking the extra mile parate. Kahit hindi namin trabaho, minsan tumutulong din tayo. Persistence in our belief, values, position, para lang maitulak natin yung mga hindi namin tamang mga position sa bawat, let's say, sa bawat mga panukalang batas or mga polisiya. Itutulak po natin yon. At parating para sa bayan ang values po natin at passion na may puso. So, for every job na ma-create po natin, we lift one family out of poverty. Every negosyo we assist ay makakatulong din po tayo mabawasan ang poverty level. So, yun po yung aming presentation at may Q&A po tayo. Palakpakan naman natin yung Lapan natin, Sir Mondo, salamat po. Yun na yun. Gentlemen, bilis, baka may naman tatanong. Okay. Ayun, si Boss George Carino. Boss. On mic lang tayo. Dito. Pasensya na po, ladies. Boss George. Ililihis ko lang po ng konti dito sa presentation yun. Napapanahon lang po din sa availability at regulation ng mga kinakailangan natin in the light of NCOV contamination, tulad ng mga face mask, surgical mask, N95, alcohol, tsaka mga vitamins. Regulation po, tsaka availability. So, availability. In terms of supply, pagka mga ganyan ng mga industrial products, hindi mo tayong dapat mag-alala dahil yan o, madali i-produce yan eh. Libo-libo, milyon-milyon pwedeng i-produce. So, as to supply, wala ko dapat tayong pag-alala, huwag tayong mag-panic. Kasi pag nag-panic, mauubusan kahit sinong tindahan eh. Kaya ako nakakita tayo ng pila, na gano'n. Kahit may stock na sila, madali yung maubos pagka madami ang bumili or ang haba at para biglang dumami ang demand. Dito lang sa Manila, alam natin, halos 12 million ang nakatira. So imagine kung bipila natin ng bawat isa, talagang biglaan dumami yung stock. Kaya if ever nagkakaroon man ng nag-out of stock or shortage, very temporary yan, either for the day or nagre-reorder naman kaagad ng tindahan. Siyempre sila ay gusto nila may ibenta sila kasi negosyo yan. Ganda ng benta niyan. Ngayon, ang kasama niyan yung presyo. Dapat din hindi mag-increase ang presyo kasi hindi naman tumaas yung cost of production yan. No? So, meron nung tayo kaya dyan ang binabantayan. Kung na-out of stock siya, pag nagbenta siya ulit, dapat same price. Kaya yun naman ang binabantayan ng DTI, yung price monitoring team natin. Tuloy din yung pag-ikot, kaya even yung face mask, ang huling report sa amin, they're being sold naman at the regular price na up to mga 60 pesos. In fact, may pa-brand din na umaabot ng 100 pesos. Pero yun po talaga yung presyuhan niya even before. Ang ayaw natin yung lumagpas ng 100, 200, like NL95 mask. Yun yung talagang pwedeng ulihin at kasuhan. Pag surgical mask naman, mga 5 to 8 pesos o normal pa ho yan. Pero pagka lumagpas na ng 15 pesos yan o ganyan ba, pwede nyo i-report na sa DTI dahil yung surgical mask hindi dapat umabot ng mga 10 pesos pataas. In that sense, Sec,
yung mga price monitoring teams ng DTI, are they already deployed? Everyday po, even wala pa doon. Okay. Kami monitor nila noon, hanggang ngayon, itong mga presyo ng bilihin, yung basic necessity prime commodities. So, tuloy-tuloy itong price monitoring. Mas dumami lang, in-intensify natin, kasi dinagdag natin itong mask, itong mga pangangailangan ngayon. Itong alcohol, sanitizer, mga bagong pangangailangan because of EDCO. So, isa rin ito sa palagay ko, sa umpisa magkakaubusan yan, pero may mga manufacturer tayo niyan, so sa matter of producing and selling it again. So, dapat ang presyo hindi mag-increase. Kung may napansin silang malaking pag-increase sa profiteering act, dapat di tumaas ang 10% versus previous month. So dapat i-report po nila yun pagka mas mataas. Kahapon po nung mag-report ang DOH na meron tayong one case, confirmed case. Actually, yung confirmation, hindi naman asymptomatic na yung patient. Bigla pong nagkakaubusan ng alcohol. Any message sa mga retailers? Sa mga retailers, advice namin, damihan nyo na yung order nyo para hindi kayo maubusan. Una, yung reordering ba? Ibig sabihin, mas mataas na quantity. Kasi kung ipapase sa normal quantity, madali yung maubos. Dapat ang inventaryo natin, and alam naman ito ng kahit sino negosyante na kung tingin nila mas malakas ang benta nito, dadamihan ko na yung reordering ko. Pangalawa, dapat hindi sila magtaas ang presyo. So, same price ito dahil hindi ho tayo agriculture products na supply and demand driven. Talagang ito industrial products kung hindi naman tumaas yung production cost niya, hindi dapat tumaas ang presyo niya. So, is it anticipation na magtagal pa yung EDCO scale? Yun nga ho, of course, hindi ko natin alam. Sana nga hindi mag-worsen, magkaroon ka agad ng cure or solution. Pero kailangan na maganda tayo. How will this affect yung trade projections? Yun ho yung magandang tanong mo na actually pinag-aaralan mo ngayon kasi depende talaga China. Maapektuhan yung overall demand nila. Ngayon, nandun lang sa ilang mga probinsya. Pero kung kumalat ito at yung overall behavior ng consumer ay maapektuhan, ibig sabihin either kumonti ang demand or hindi na sila masyadong lumalabas, maapektuhan ng maraming negosyo na yan. So even dito rin sa atin, ibig sabihin, yung demand nila for products ay siyempre mas kakaunti na. Eventually, hindi ko sinasabing ngayon mangyari na. Pero pag tumagal pa ho ito, siyempre, apekto niya. Pero ang unang nakikita namin may epekto dito, siyempre yung movement ng tao. So tourism ang unang maapektuhan. As we know, medyo may pinigilan ng huwag lumapas-pasok sa Wuhan at mga eventually siguro ibang probinsya rin dyan para mabawasan lang yung pagkalat. So yung movement ng tao, pag yun ang nabawasan, apekto ng tourism, posible yung eating out, pagka ang mga tao natin, kababayan natin, mabawasan later yung paglabas, hindi na mag-eat out, pero ang solusyon, delivery. So baka ang lumakas, delivery naman. So yung mga delivery, basta naman, may precaution ba? May mask ka, may alcohol ka. Yung delivery siguro lalakas yan kung ang taong bayan, less eating out at o-order na lang sila. Anyway, may epekto rin po kahit paano. Sigurado ito dahil medyo may pagbagal sa ibang. In terms of percentage, Too early to tell ho, but since we're just in like 1 week out of the 365 days, maliit pa ho in one year ang epekto nito. Kaya nga ho ang ating panalangin, syempre hindi tumagal ito. Maybe kung tumagal man 1 month ay masolusyon na para at least hindi 365 days. Kung hindi, full year impact, yun ang mahirap. Pero kung a few days impact out of the year, hindi ho magiging apektado ang kalakalan. Sir, sorry, on imported goods lang, na-mention nyo. Sinabi kasi few days ago ng Bureau of Customs na babantayan talaga nila yung mga pagpasok ng mga ukay-ukay and ilang imported goods. On the part of the DTI, may plan po ba to regulate the entry of some goods, especially coming from China, lalo na may confirmed case na tayo? So, siguro yung sa health aspect nun, we'll have to discuss yung sa interagency with the Department of Health on paano talaga natin pipigilan yun for in the meantime. Like, we always have these mga phytosanitary requirement naman for certain products. So, that will be required now. Kaya, namin yan. Wala pa kaming
decision for now, but definitely yan ang magiging direction. In the next maybe 3 days, yung pagkakaroon ng mga testing ng mga ini-import. Testing, sir, from the country muna or dito na sa... Dito na. So, what we're saying, Secretary, within the next 3 days, magkakaroon ng interagency meeting to discuss particularly itong impact ng... Para mong... Okay. Opo, yung para even from the trade side, we confer with the DOH and other authorities on the health aspect ng mga produkto. Kasi ang unang tinignan namin yung una dyan, nung the past 3 days, yung impact sa food products na ini-import. And offhand, wala naman kaming nakita, even mga purchasing managers, kinausap din namin, hindi nila nakikita to as issue sa mga imported food products, even yung mga raw materials. Kasi hindi naman to tulad ng ASF na nandun mismo sa produkto yung sakit. So, ito po ang sakit nasa tao. Pero dahil dyan sa mga ibang ginagamit, lalo na yung ukay-ukay, kasi kung brand new, hindi dapat issue eh. Di ba? Damit na brand new, hindi naman issue yan sa mga personal care. Hindi rin issue yan na makakahawa tayo sa produkto na yan, hindi issue yan. Tsaka yung ukay-ukay from the very start, bawal yung import. Di ba? Actually, tama ho. Yung mga used clothes, nagkaroon ng big question yan kung bakit inaalaw yan. Sec, clear ko lang po. So, ibig sabihin, ang DTI, hindi po kayo magre-recommend na magkaroon ng price freeze or price control, lalo na sa mga face mask. Actually, yung face mask covered ng DOH yan, sinama na nila yan sa recommended price freeze nila. So, yun yung recommend nila, pero only the President will issue that. And knowing the President, I'm sure, provide niya yung pagkakaroon ng price freeze. And naalala nyo yung report last week pa, yung actually because of the Taal issue pa, not because of this, na yung N95 hindi dapat lalagpas sa 100 pesos o 105 pesos. So meron na tayong price range na nirecommend dyan. So, and then of course yung surgical mask, sabi ko nga up to 8 pesos, baka pwede natin matanggap dyan. But as to price freeze, wala power si DTI, but the President can always issue that. We will recommend again, but DOH has done that already. Opo. And sir, follow up ko lang po, kasi the other day or nung nakaraang araw pa, may nabanggit po kayo na merong 2 million na pieces ng face Yes. Ano na pong balita? So yung 2 million actually nakalabas na yan. Pero because of yung Taal issue pa yun nun eh. So hindi ganun kadami, hindi mauubos yun. Pero now, if you're talking of MCO, at mas marami bumibili, posibleng may temporary shortage yan kung lahat ay bumili. No? Sa Manila nga, 12 billion na tayo kung bigyan mo lahat ng face mask. Kahit kalahati lang, 6 million. Madaling maubos kahit anong stock. So, kailangan talaga lang, kaya sinabi natin, damihan yung order ng mga tindahan. Even itong mga Mercury Watson, halos everyday, kinakausap namin. Nung umaga lang, sabi nila may stock sila. Tapos nakarinig kami nung hapon, nag-out of stock na. O de, pinalikan namin sila, ay naubos nga daw yung kanilang mga even ini-stock up. Pero presyo nila, hindi nila ginalaw. So, yun ang importante, yung presyo, hindi ginalaw. Pero, kailangan damihan na yung reordering. Yun lang yun. Dahil, it's a matter of producing yung production capacity naman, nandiyan yan Opo. Ano ko lang, clarify ko lang, Sec. So, it means na meron tayong producer locally ng mga face mask. Meron Hindi ito in-import. Meron lalo na yung mga surgical mask. Pero yung N95, isa lang ho yung alam namin producer dito. Nasa Bataan. No? Kaya ini-import karamihan yung N95. Pero itong MCOV naman, at least yung pangkaramihan na pangailangan niya yung surgical mask. Hindi rin po ba i-recommend na DTI na inspect po yung mga warehouse ng mga supplier kasi baka nagkakaroon po ng hoarding? Wala akong dahilan mag-hoard kasi ang ganda ng demand na yun Pag in-hoard nila at inilabas nila, may presyo Hindi naman pag in-hoard tataas ang presyo. Hindi may price na tayo May price control tayo dyan So, walang reason mag-hoard. Yes. Boss Fred. Gusto nila yan, ibenta na kaagad. Sir. Sa Remate. Ito binili namin nung may Taal. Bumili kami ng isang karton sa harapan ng DOH. 50 to 60 pesos sa isang karton, 50 pesos ang laman. Piso. Piso. Ang laman. Magkano siya? Bumalik kami isang araw dahil sa coronavirus na yan. 100 na. 100 na. Sa Santa Maria, 150. Santa Maria, Bulacan.
So, 100% ang increase ng presyo niya. Oh, sa Santa Maria, 150 hanggang 200 pesos Ano sa isa. anong tindahan ho? Doon sa harapan ng D-Wage, mga lang, binaybay namin yun eh. Ah, okay. Kaya, nagtataka na kung bakit walang, hindi kayang kontrol ng D-Wage, nasa harapan lang nila yung presyo. Kami na ho, papalikan ho namin. Harap ng DOH. Oh, yung pong So, hindi DOH ah? binaybay po namin yan. Ganon. So, sige ho, definitely lumagpas sila sa 10%. So, For your record lang po yan. Yes, sir. For information. sana may resibo kayo para mapakita. Merong Sige resibo ho, lang. Kaya lang, opo. hindi ko na alam kung kasama na sa taal. Dala namin sa taal yun. Sige ho. Anyway, ano tayo ulit. Text natin release na. Kahapon no, actually, sinabi ko sa kanila, bumalik na sa Bambang dahil nakita namin uli yung mga pila. So, yung mga team namin. Dalawang bagay lang po yung gusto kong malinawan pa. Yung 1.14 trillion na investment. Good for 2020. 2019 ho yun. So, ibig sabihin, So, mag-i-implement sa 2020, 2021. Usually, 1-2 years ang implementation. gaano kalaki doon yung US investment? Hindi ko masagot yung mismong US investment. Pero usually, ang foreign investment, ang sinasabi ko ho, ang foreign investment, in general dyan, mga 20%. Pero ang foreign investment part niyan, lumalaki ng 300%, yan ang naalala ko, versus previous year. Ibig sabihin, yung foreign component ng ating BOI approved, lumalaki rin siya. BOI approved investment ko, ito yung nag-register sa Board of Investment. So, hindi po, sa parte ng DTI, hindi malinaw yung Kung US, yung ilang percent yung China at saka US halimbawa sa foreign investment. Hindi po malinaw sa hindi inyo. po malinaw dun sa... Hindi, nakukuha natin yung statistics, hindi ko lang alam ngayon kasi masyadong detalye yun. But, pwede ko pa research at balikan kayo mamaya kahit offline. Kasi napakalaki po. Patanong na lang natin yung US and China. Napapalaki pong issue kasi yan. Oo. Pero ito po yung gusto kong sa amin sa Cagayan. Umuwi ako noong December. Tinalubong ako ng mga kapitbahay ko. Ang dami. Anong trabaho niya? Wala. Kasi yung DTI daw at saka yung DTI at saka yung Department of Agriculture nagbebenta ng makina. Ang problema nila, repair na makina. So magkasama yung DTI at saka yung siyam na tao na naggagapas sa hektarya nawala ng trabaho. Ang meron na lang ngayon, yung operator ng repair at saka yung tagahawak ng sako. Napakarami po yung nawalan ng trabaho dahil sa promotion ng DTI at saka DA para sa mechanization ng agriculture. Ngayon, ito ako lang. Marami nagugutom ngayon doon dahil yung mga nagtatanim na walang lupa, nagpagtanim, nawalan sila ng trabaho. Ngayon, pumunta ako doon sa mga tindahan, may nagsara din. May natutong maggawa ng sabon, natutong maggawa ng mga pagkain, tinuruan sila ng TESDA. At saka, sabi nila, pwede raw mapatulong sa DTI. Nalugi rin dahil yung utang, yung mga nawalan ng trabaho. Yung mga nawalan ng trabaho ng utang. Kaya yung mayaman na lang sa akin ngayon, yung may lupa, na may traktor. Yun na lang, natira. Sa papaano mo yung intervention kayo ng DTI dito? Actually, yun yung mga kinkwento nyo nga na natutunan na nilang gawa ng mga sabon at mga produkto. Yung mga kinikwento natin, actually, sa DTI kumakalat din sila at nagtuturo na bibigay nga ng seminar at yung mga product development para yung mga nawalan ng trabaho sa agrikultura dahil kailangan naman yung mechanization para tumaas ang productivity natin ay mapunta na sila sa ibang negosyo, pangkabuhayan. Totoo yun, maaaring nagsisipo ngayon, hindi agad-agad. Pero pupunta sila sa negosyo center, mabigyan silang idea. Dahil doon, may mga iba-ibang modelo pwedeng ibigay sa kanilang pangkabuhayan. So either magbenta sila ng kung anong gusto nila, bigyan silang livelihood na pampuhunan, at pwede rin silang mang-utang later on dun sa pondo sa pagbabangon pag-asenso. Pero asupag negosyo at magbenta ka sa mas maraming tao doon, yung mga kung saan sa syudad or ganyan, parati may pag-asa, parating
may pagbebentahan. Kailangan talaga lang mas maging masikap. Totoo yun, hindi ko natin mapapabilis yung matuto kagad sila, pero kailangan lang tuloy-tuloy lang yung pagkuha ng mga bagong skills at mga bagong kaalaman sa pagnegosyo. Marami rin mo tayong milyon-milyon na natulungan din dyan. Pero ay tama ho yung sample nyo, so talagang kailangan lang bigyan pa ng mas mariin doon sa area na nabanggit nyo. Hindi ho kami perfect, hindi 100%, pero doon sa mga may naiiwan pa, babalikan mo namin yan. Hindi pa ho tapos ang boxing. Dahil kailangan talaga, tuloy pa rin sila mag-aral eh. Ano ba ang produktong magandang ibenta doon sa lugar nila? Anong may raw material? Gawat na yun out of this. Kasi maraming yan, weaver, lahat, mananahe, wood carving, lahat ng mga pwedeng pasukin at naibebenta. Kami si DTI will provide all this support. Even, actually yung sa Reaper, hindi ko kasama ng DTI doon, DA lang po yun. Kasi agriculture machinery yun. Pero si DTI can give machines doon sa mga industrial product, kunwari, makina, mananahe. O kaya yung juice maker, kinuwento ko, no? Sa mga magtatanim dyan, yung ani nyo, gawin natin processing yan, i-process natin, gawin natin kape, tsokolate, kakao, juice, concentrate, i-package natin, bigyan natin ng brand, ibenta natin. So yun yung mga DTI equipment naman yun, shared equipment ang tawag namin doon. So anyway, ibang support ako kung pwede bigyan na dito. Ken Cordero po from GMA. This lang po konti sa nabanggit po kasi na government is planning to buy out Chevron sa BNCI. Ilang shares po ba yung meron ng Chevron and may valuation na po ba tayo? Wala pa yung valuation, so magde-negotiate pa niya. Pero 40% ang Chevron, 60% ang NDC. Yun ang government side. So, ayun ho, bali, ang mangyayari ho doon, yung corporate life po niyan matatapos kasi next year, 2021. So, ang nag-decision na po ang NDC na i-consolidate, ibili na natin yung kabilang parte, yung 40% para ma-consolidate ng gobyerno yung pag-aari. Kasi pag tayo na may-ari, we can have a better decision how it will be used. But DOF, DBM, they said that they will help fund also the acquisition. Meron na bang parang letter? Kasi yung mga ganyang kontrata, di ba, bago mag-expire yan, magmamanifest formally yung value side. Meron na bang parang letter of intent ng Chevron na gusto pa rin nilang somehow magkaroon ng gamit dun sa lupa niya? So wala pa ho yun, pero may letter na tayo at board approval nung joint venture na yan, yung 60-40, na board approval na sila na tatapusin na, i-terminate na yung joint venture na yon. Ngayon, nandun na tayo sa next step na kung interesado, ang mangyayari dyan yung joint venture, so bibili yung 40%, ine-negotiate yung presyo, yun yung next step. Pagkatapos, ang next question, sinong gagamit ng lupa na yon? Itutuloy pa ni Chevron. So wala pa ho tayo doon sa stage na yon. Kailangan, sabi nga natin, since bago na ang may-ari, ibig sabihin 100% government na, we will have to bid it again. Kung sino ang gustong magrenta sa lugar na yon, and even Chevron will have to participate kasi mga nila nandun mga facilities nila yung nandun. But given that it means na kung interesado pa rin ng Chevron dyan, despite nandyan pa yung mga equipment and facilities nila, but then ngayon, ibang ballgame na dahil gobyerno na mayari, kailangan open ito for other investors. Open o yun. Yung open bidding kung saan mas magbe-benepisyo ang tao at ang gobyerno. So kung let's say sasabihin may ibang nanalo, highest bidder, etc. Na syempre, pepresyohan niya yung mga facilities, kailangan suplihan yung mga equipment and facilities naman ng Chevron. Apart from dun sa lupa na minilis ng Chevron, may iba pa bang lupa na planong i-buy out ng government? Meron pa. Yung dito sa Las Piñas, merong malaking lupa din dyan ang partially nagre-rent Goodyear. So Goodyear naman ang may joint venture din dyan.
Ganun din ang sistema. Nalibutan ko na. Ballpark, more than 20. Memorize ko yung isang araw lang. Parang 60 hectares yata. Papa-confirm ko lang. Pero mga ganyan, malaki pa rin yan. Yan na lang ang isang malaking property dyan sa Las Piñas. Onerous din ba yun? Hindi onerous. Kung siya, parang gusto lang natin, kasi gusto nang lumabas ng Goodyear. Sila ang gusto nang lumabas. At tayo, si NDC, doon sa kontrata na yun, may right of first refusal, which we exercise. Ibig sabihin, sige, kami na bibili niya. At meron na rin, nile-negotiate na valuation. So, yun din, para ma-consolidate natin yung lugar na yun. Kasi very prime yun. Okay, So, hindi lang ito sa hindi lang ito yung Goodyear, hindi lang ito yung Chevron, all over the country. Yun lang kung mga high value. Itong mga malalaking, masabi natin, siguro medyo prime. No? Meron pang isa sa Makati pero maliit lang, parang 1 hectare o 2 hectares lang. Malapit dito sa former Santa Ana racetrack. Na na ngayon, Ayala Circuit na yung nandyan. No? So, meron din doon isang maliit. So, ilan lang naman ito na medyo tingin natin, valuable properties. Yung iba naman, masabi natin, pangkaraniwan, pwede nang mas magandang ibenta lang. Ibenta lang yun ng gobyerno. In fact, meron tayong listahan, yung mga for sale lang. Yung projected na ng income ng BTR dyan, ng gobyerno, yung mga properties na for sale na 1 trillion, 100 billion. Siguro mga hundreds of billions lang yan dahil hindi mo malalaki yung mga ibang pinag-uusapan na ibebenta. Sir, yung isa sa mga mission ng PTI, mabawasan ng gusto ang bilang ng mga mahihirap. Diba? Ano ba ang definition niyo ng PTI ng mahirap? Ba't hindi ho malaking epekto dahil lalo na kung pagkain, I think kumakain pa rin po. Okay, going lang dito sa binanggit mo, this is record high, yung 1 trillion plus na investment ng 1.1 trillion plus na investment na approved ng BOI, ng Board of Investment. May idea ka paano ang distribution nito? Kasi di ba naman dyan, binigyan natin ng approval, pero at the end of the day, di ba? Mga pinatong na yan. Direct employment or whatever. Ganito po yun. Bali, una-una, yung mga investment na yan, hindi ko concentrated sa Metro Manila. Ngayon, baligtad na. Dati, mas maraming Metro Manila. Ngayon, 80%, 85% labas ng Metro Manila. So, ibig sabihin, it's creating jobs and economic activity sa labas ng Metro Manila. Pagkatapos, dito naman sa mga na mga nag-register na yan, sabi ko nga ako kanina, mga 1 to 2 years yan bago mag-implement. Dahil lahat yan, ng mga nag-register na yan, tapos na yan ang feasibility study. May location na rin yan. May proposal na talaga yan. So, it will create job. Definitely ho. At it will add to yung production capacity ng ating bansa. Enlighten us, ano pa ba kaibahan ng BOI ngayon sa PPP, yung private partnership, PPP center natin? Ano bang kaibahan ng dalawa? Yung PPP center, sila po yung mamahala nitong mga public-private partnership sa mga projects. Kunwari, magpa-partner ang isang pribadong sektor at ang isang ahensya to let's say, to build to build dams or to build roads, bridges, kahit anong infrastruktura, pwedeng PPP. Sa infrastruktura kasi pwedeng PPP, may public-private, o kaya naman ay government funded, no? Or kaya mga mixture, no? Ibig sabihin. So yun ang PPP. Si BOI naman, isa pong investment promotion agency naman yan na kung yung project is eligible for investment incentives, doon magre-register sa BOI. So, example, hindi po. Hindi walang incentive yung PPP. Except kung yung project ay eligible sa BOI, then mag-BOI register. Yung project na yon. So, whether it's an airport or roads, bridges,
Pero itong DOI, it can be a purely private business. Kunwari, iron and steel, petrochemicals, yung mga pinopromote nating negosyo na eligible sa investment, pwedeng bigyan ng incentives. Yun yung nakalista ho yan sa investment priority plan. IPP, no? Nabanggit mo yung steel set, maraming concern sa bakal, di ba? So, binanggit mo kanina, nilakihan na natin yung sampling, no? Gaano ba kalaki yung ano? Kasi, di ba, malaking issue lagi yung importasyon ng bakal. Actually, pag bakal lang kasi, nakita natin dyan, isipin mo, okay na yan. Pero may ano kasi yan, di ba? Standard. May standard yan. Paano natitiyak ngayon ng BP at ng DTI na talagang sumusunod sa PSA, PNS, itong mga dumarating na bakal? Si DTI may sistema yan. Pag locally produced, may PS mark, no? Yung mga kumpanya na yan na locally nagmamanufacture. Pag imported naman, doon pa lang sa source, meron po tayong registered na PS mark doon sa source ng manufacturer ng foreign country na yun, ng bakal. Pre-shipment may test. Pag post-shipment may test na naman. So, ang daming test nga ngayon. Yun, panahon ni Presidente Duterte, dinagdagan natin yung test na yan. At sabi ko nga, pati yung sampling size, nilakihan din. According to ISO, yung formulation na yan. So, ibig sabihin, bago lumabas sa market yan, dapat ito ang standard compliant yung bakal na yun. Ngayon, ang tanong, yung lahat pa nung nandyan dumaan sa test na yan. What if hindi dumaan? Backdoor, ika nga, smuggle. So yun. Kaya kung meron din tayong mga test sa mga retailer, pupunta sa hardware, ang DTI, nagra-random sampling, kung yung bakal na yon ay, una-una sa bakal, may mga naka-emboss dyan. Kunwari, SA, Steel Asia, o yung mga iba pang kung sinong gumawa, pati yung kapal, nandun din, naka-emboss din yan. Malalaman natin na yun yung mga produkto na dumaan sa mga test. Kaya pagka merong walang mga ganong emboss, i-report lang sa atin. At ang DTI, umiikot yan sa mga hardware. Okay. Boss Fred, may pahabol ka? Yung tungkol po sa bakal, pati bisitan po yung tindahan na Sandalwood sa Santa Maria, Bulacan. Malat po yung tindahan. Sandalwood. Kasi bumili kami ng pagpapagawa ko ng garahe ngayon bumili kami ng bakal. Baliin mo yung paa para yun ang pupunta sa ilalim. Pag binali mo na ganyan, parang ganun. Parang ganun. Pero ballpen nga na Ballpen ito. Pero ganito yung bakal na binibenta nila, naka-impose yung mga yung mga number at saka mga PSPS pa. Nagtataka kami kung bakit gawin yung bakal. Bakit hindi mo pwedeng baluktutin? Tapos bumili kami sa kabila, kahit anong gawin mo, nababaluktot na hindi nababalik. Ngayon, yung isang Sandalwood yan, dalawang Chinese store, Sandalwood ng Santa Maria, Bulacan, at saka meron din dalawang tindahan yan Bakit gano'n yung paninda nila ang bakal? Pero bago po yun pagtsura. Thank you. Salamat. Pagka ganyan i-text nyo ko diretso para papuntahin ka agad, mahuli ka agad. Dahil gano'n, pwede na natin pasara yung pagka-consistent. Sayang yung ballpen hindi ba tayo nagbibisita mismo sa mga gawaan ng bakal ba, sa installation, and looking at the process kung yun ba talaga ang tamang proseso sa paggawa ng bakal? Kasama mo, binibisita rin yung mga manufacturer. At saka kasama pa DNR dyan, pati sa yung usok, yung mga ganyan. So nagbibisita ko tayo dyan. Pero ang pinakamagandang bisita, yung sa market. Kasi yun na yung pumupunta sa consumer. So marami rin kami nahuhuli ang ganyan. Tama ho, yung mga substandard. Kaya, in fact, sa report ko, mga 20 million pesos worth na yung na-confiscate namin dyan 19 something million pero sabihin nyo lang yung mga ganyan at papupuntahin natin. Talagang marami pa sa wide. How is your relationship nga pala sa Bureau of Customs? Kasi sila yung frontliner Di ba? Wala akong problema sa Bureau of Customs. Ang problema ho natin, pag hindi dinaan sa Bureau of Customs.
Okay. Yung hindi pumasok sa pantalan yun ang mahirap. Backdoor So, baka may makalusot talaga na mga ganyan. Yes. Sir, regarding yung ulit sa imported goods, kasi may mga kumakalat na pictures ng ibang face masks galing mismo sa Wuhan, China. So, para lang sa ikakaano ng consumers. Saan ba galing mga face masks usually na yun? Alam mo, kahit saan galing yan, basta nakaselyado, ano naman yan, observe naman ang kumbaga, cleanliness yan or sanitary yan. Kasi sanitary face mask yan. So, may standard yan. Totoo lang, kahit galing Wuhan yan, kung seed yan wala mong dapat pangamba yan. Tapos, Ang mahirap pagbukas na. sir, any advice sa mga consumers? Kasi marami ata medyo nagpapanik. Yung mga nag-online shopping apps na galing sa China. Advice lang po. Sana lang kung ako sa inyo, mga ganyan, pumili na sa trusted brands or trusted drugstore. Yun parati pagka mga ganitong panahon. Huwag na tayong magsugal na bibili ka sa hindi mo kilala, parang bumili ka rin yan sa bangketa, hindi mo alam saan galing yan. Bumili ka, minom ka sa malamig, hindi mo alam anong tubig ginamit yan. O hindi mo, so yung mga ganyan, yun lang ang advice natin, bili na muna sa mga trusted brand at tindahan. Sir, sabi nyo, walang dahilan para magtaas ang presyo ng alcohol, sanitizers, vitamins. Pero ngayon ba may nare-receive na pong reports ang DTI o wala? Wala po, except yung ni-report ko kanina ni Mr. Fred, Mang Fred, na doon sa face mask na tumaas na. Eto pala, Sec, kasi nauso na ngayon yung, yung online na purchase, di ba? Ano ang papel ng DTI dyan? Ito ba, nare-regulate din? Kasi pagbukas mo ngayon sa Facebook account mo, ang daming binibenta sa online. Oo nga. So ano ba ang stand ng DTI dyan? So you have supervision or control dito sa mga negosyo ganito? Oo. So, ang DTI, kasama rin yan sa consumer complaint na ine-entertain ng DTI. Oo. Ano yan yung online is paraan lang kung saan. No? Paraan lang yung nag-online ka. Pag at the end of the day, yung produkto, kung may complaint ka, pwede nating habulin yung nagbenta. Ngayon, ito ngayon ang problema niya. Kung, tulad ng suggestion ko kanina, kung kayo bibili sa online, para ka rin bumili, may iba-ibang klase din yan. Merong platform na alam mong medyo trusted kasi yung platform mismo, alam kung sino yung seller. So, mas may habol ka kung doon ka bibili sa platform na yon. Example na para maintindihan, Lazada, yung Zalora, yung Shopee, pinoprotect nila yung brand nila at yung platform nila. At yung nagbebenta rin kahit paano may information sila. So kung may complaint ka sa produkto, pwedeng habulin yung nagbenta na yung seller. At may mga rating, di ba? Yung ito, matinong seller ito, subas to or whatever. And may mga ganong rating sila. At yung platform na yon, sila mismo tumutulong sa paghabol kung may complaint ka doon sa seller. Ngayon, pero kung doon ka bumili sa mga Facebook, Instagram, na hindi mo alam yung pinanggalingan, may risk din tayo dyan. Yun, kaya kahit tulungan kayo ng DTI, kung hindi na matrace yung seller, kasi sa ganyan, pre-flow dyan walang registration dyan, mahirap-hirap para habulin sila. Kailangan mo pa ng NBI or intelligence. Medyo mas magastos sa bulin. Lalo na kung binili mo, 200 pesos lang, mas malaki yung resources pagkapot yan. Pero ang point lang po doon, may risk, kaya huwag tayong bibili ulit sa mga ganon. Parang sidewalk vendor din yan. Or sa bangketa yan na hindi mo alam yung pinanggalingan. Kaya, again, kung ikaw mitikuloso sa produktong bibili mo, mitikuloso ka na, pumili ka na doon sa mga platform na app na, again, yung medyo kilala na alam mong mga habol. Kasi sa DTI, habulin din yan to the extent kilala yung source. At nakakatandang na kami yan, siguro in a year, last year pa, isa na yan, mga 3,000 complaints ang nakukuha ni DTI. Sa online pa lang yun, sa online pa lang. So, in other words, ang role po ni DTI dyan, yung consumer complaint.
Yun po. So, yung itong mga more than 3,000 complaints na to, ito yung mga outside of the kumbaga trusted platforms na binabanggit mo. Hindi po, sama-sama po nun. Sama-sama na Oo, sila. ang sinasabi lang natin, mas madali hong makakolekta o refund dun sa mga dumaan sa platform. Okay. Oo. Alala nyo yung issue ng Blackpink. Okay. Blackpink na yung Korea na nag-distribute, may event sila, and nagkaroon ng issue niya. Yung platform na yun, inano nila, ni-refund nila lahat ng mga supposedly bumili sa platform, part of the promo program. Kasi ayaw nilang maapektuhan yung brand image nila. So, sabihin, ganyan yung mga trusted na mga platform. Wala ka bang power ng DTI na itong mga kaduda-dudang mga seller na to online, pangalanan, ganyan, at i-ano ang mga consumer. Bakit bibili dito? Oo. Pagka meron naman pagka nag-complain sila, at yung seller na yon, pwede nating kasi kung wala sila sa platform, siyempre pwede sila i-blacklist sa platform. Pero kung nandun sila sa Facebook at mag-iba lang sila ng pangalan at itsura, madali ho silang makalusot ulit. So, kahit i-blacklist natin yon, napakadami ho niyan. So, talagang yung consumer din naman natin, dapat, pwede rin, mapanuri ang sabi namin. Smart ka rin dapat. Smart ka rin. Sir Luisa po, from PBB. Balik lang ako sir sa surgical mask po. Kasi meron pong nagsasabi na mismo mga Chinese national ang nag-award po yung mga surgical mask natin sa mga stores. Tinatanong nila kung yung DTI po ba ay magre-regulate ng ilang boxes lang ang pwedeng bilhin bawat isang tao po. Kami nag-suggest na ho kami niyan nung panahon pa nung taal na i-regulate. Ibig sabihin, i-limit yung pagbenta sa isang tao. Pero wala akong power doon noon magsabi na ito lang, 3 pieces, 5 pieces. Kasi minsan, ano rin naman yun, buong pamilya mo, 10, kailangan. So, hindi ho. Pero doon sa hoarding na yun, kung sabi ko kanina, hindi naman dapat mag-worry dyan sa hoarding kasi walang dahilan para mag-hoard sila. Dahil ang presyo naman nila ay bantay naman, sarado. So, siyempre, kung saan nila, bibenta na nila ngayon yan. Habang marami pang bumibili. At pag nag-hoard sila at wala nang bibili niyan, maiwanan sila ng inventaryo. Ito, nabanggit mo yung Pangulo, di ba? Nabanggit ni Sek yung taal. At the end of the day, Sek, ang issue dyan paano yung kabuhayan ng mga tao, di ba? Bumabaha actually, relate Pero at the end of the day, paano yung kabuhayan nila? How will they work? Ano ba ang ng DTI? So, dito nga ako, tulad nung pumunta kami nila Presidente last week, o the other week, sa Batangas, bali nagbibigay ho tayo ng mga livelihood assistance. Pati, alam ko, pati ho mga TESDA, mga scholarship para panibagong buhay, lalo na dun sa lugar na hindi na nila mabalikan. Talaga ho may naapektuhan ho talaga. Pero doon naman sa nabalikan, nakita naman ho natin na pumapangon din sila, binuksan ng tindahan, ng palengke. So nandun uli yung mga kabuhayan nila. Pero doon sa mga nahirapan pa, pumunta lang ho sila sa DTI na negosyo center or provincial office para mailista sila sa bibigyan ng pangkabuhayan sa assistance. Dahil sa isang lugar, pagbigay kaming mga 20, mga 20-20 na mga livelihood assistance doon. Ibig sabihin, mga 8 to 10,000 worth ng mga paninda. Pwede nila or mga pambili ng kaldero, kalan, oven, kung anong kakailanganin sa negosyo nila. At least jump start lang, makapagsimula na. So may livelihood assistance sa DTI. Ngayon, kung kailangan, isa pa, yung job fair, nag-organize kami ng job fair together with Dole, at saka TESDA para mga training. Dito sa Batangas. Batangas yung lugar sa affected areas. Para yan naman ngayon ang next priority natin. Ngayon nandito tayo dun nga sa relief at yung iba bumabalik na aayos, binabalik nila sa normal yung kanilang kabuhayan. Yun sa mga hindi pa nakakahanap ng kabuhayan, yun yung assistance sa pwede ibigay. Yung pang 2020, Sek, dole out yun, libre. Dole out po yun. Utang. Dole out yun, yung
yung sa, let's say, sa 20 beneficiaries per area. Kasi limitado din naman yung budget namin. Limitado din. Pero ano rito, Seth, ngayon kalmado naman na yung tal. Meron ba tayong assessment ano yung naging impact dito sa livelihood, sa regional economy at bansod, para maano natin, gaano yung gagawin nating effort to have, revive yung kabuhayan naman ng mga kababayan nating napagman. Dito sa 30 billion na nirequest ni Presidente, pinaprubahan ng Kongreso, may share ba doon ang BDI? Wala ko kami share doon eh. Ang alam ko sa agriculture, sabi nila mga 3 billion ang naapektuhan. Yung sa trade and industry, pinabilang din namin yung mga small and medium na nakakalat doon sa area na naapektuhan. Ang naging estimate po, mga 200 million a day ang impact. So, kung nakasampung araw tayo, may mga 2 billion din na tinamaan dyan na impact nung taal. Kaya habang hindi nagno-normalize doon, yan ho yung impact. Kaya dapat bumalik na sa normal, lalo na doon sa area na in-open up naman. Mabigat pala yun sa 2 billion in 10 days. 200 million. Yan, 2 billion. 2 billion in 2 about billion 2 weeks ang naging impact. in 10 days. Mabigat pala. Mabigat din ho yun sa dami nun. Kaya ho ang maganda naman ho dito, sa mga factory, for example, na naapektuhan nung mga unang araw lang, first 2 days, konti lang ang factory in that area. Ang mga naapektuhan, SME, yung maliliit. Kasi talaga in terms of zoning, ngayon alam na natin na may mga 7 kilometer, 14 kilometer na dapat i-zone na yan, na huwag nang magtayo ng mga factory dyan para in the future hindi maapektuhan yung trabaho at yung operation ng factory. Kaya karamihan naman ng ating mga exporter nasa labas ng 14 kilometer. Doon sa mga naapektuhan lang na eco-zone, dalawa lang, I think, yung sa Lima lang, at meron pang isa na may inabot din ng kaunti. Pero ayun nga, sabi ko nga, mga 2 days lang sila nagsara, yung during the height of the ashfall. Nung nawala na yun, back to normal na sila. Sir, yung bang madalas paglalagping ni Pangulong Duterte sa mga Ayalas at saka sa mga Pilipino na di ba nag-send ng wrong signals sa mga negosyante? So far ho, sa mga business in general, yung mga lalo na Dito sa to, ikaw DDP chairman. Para po sa ito. Para sa ibig sabihin, I'm crazy for love of our country. Mawawala ang Pangulong Duterte. Pero hanggat na dyan, ang mga narco-politicians at lahat ng West Philippine Sea. Hindi ako galit sa mga inject. Galit ako sa China Presidente na si Jinping. FY Jinping! Kawawang bayan. Ngayon mga young generation, hindi ako titigil. Inuulit ko, ilaulo niya po sa pagmamahal sa bayang Pilipinas. Amen. Hindi na masabi ko. Thank you, Abner. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Okay, so yan mga kaibigan, napanood nyo na po yung ginawang report to the nation ng National Press Club kung saan nga ay naging bisita po si DTI Secretary Ramon Lopez. Bueno, kayo na po bahalang magbigay ng komento, reaksyon at kung meron kayong gustong iparating ay chat lang po kayo dito sa aming page o kaya sa akin mismo at pararating po natin kay DTI Secretary Ramon Lopez. Bueno mga kaibigan, pansamantala ay wawakasan na natin ang ating programang Utol at muling magbabalik po tayo sa araw ng bukas at sa iba pang talakayin. Muli po mga kaibigan, ako inyong naging kasama, kakwentuhan, kahuntahan, katropa pips, kadaver cats, Rocel Lopez at nakasama ko pa rin sa technical side si Joshua Mendoza. Magandang hapon Pilipinas! Hasta la vista.
usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV.